So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay mag-subscribe ka na para updated ka sa aking mga videos. For today's video, we will try to use this one. Yes, this is a one-step hair dryer and volumizer. So, dumating lang to yesterday. So, deform na yung box. And this includes a gloves. Yes, in case na mainit siya. And a clip. Of course, this one, yung brush. And, of course, yung manual. So, last night, nabasa ko na yung manual. So, start na tayo and we will try this one. So exciting! So, first, ang gagawin natin ay magki-clip muna tayo. Kasi may bangs ako. So, balak ko, this side muna uunahin natin. Ayan. So, bago ko to ginawa is, nagligo muna ako. So, kung mapapansin niyo mga kabaks, basa yung aking hair. Ayan. Basa siya. So, this is how it looks like. Ganito siya. So, it has a high, low, and cool. So, it depends on you kung ano yung gagamitin nyo. So, ganyan. So, of course, one side muna yung i-blower natin. So, I guess this one is nakaka-straighten din ng hair. So, ayan, napakaganda. Kasi, siyempre, yung mga nagmamadali sa kanilang work, sa kanilang mga pupuntahan, this is very convenient na gamitin. Like, kung makikita nyo, blower na at the same time makaka-volumize pa ng hair. So, sangka pa. Let's try now! So, yun. Gagamitin ko lang yung low. So, yun. Gagamitin ko pala yung gloves. Nakalimutan. So, gloves tayo. Baka mamaya uminit siya. At tayo mag-iingat. So, you can also use yung brush para hatiin yung inyong hair. Let's try! Try now! So, yun mga kabaks, what I've noticed is, dito sa brush niya, fine brush niya, may mga lumalabas, warm, ang tawag dun di? May hangin. Yun, may hangin na lumalabas. Kasi nga blower at the same time siya. So, hindi naman ganun kainit. Sakto-sakto lang siya. So, let's continue na. My God, mga kabaks, napakaganda niyang gamitin. Look at my hair. Diba? Hindi ka na yung, mostly na ginagawa natin is we have blower and we have the iron hair. So, this time, ito na, guys. So, ilalagay ko na lang sa description box kung saan ko siya nabili. So, let's continue. So, yun nga mga kabaks. Ayan, kung mapapansin nyo. Low lang yung ginagamit ko. Diba? Ang ganda! Natuwa ako. Oh my God. Sulit na, sulit. Ayan. So, konti pa, ano pa natin.
mga kabox. Kung mapapansin nyo, is dry na tong kabilang side. So, tapos na to. So, mamaya padadaanan pa natin ulit siya. So, we will try the other side naman. This one. So, ito basa pa din. So, kung mapapansin nyo mga kabox, medyo nakaka-irita lang yung tunog niya. Is maingay siya. So, yun. Napakaganda nito. So, we'll remove the clip na. Side. Basa siya. Diba? Tingnan nyo yung difference ng sa wet dun sa dry na after natin siyang i-hair dryer. Diba? Oh, ganda. Pa! Yan. So, now, we will do this naman sa side na to. Okay. Flip ko lang ito. Diba? Kung mapapansin nyo. Ayan. So, ganun din yung ginawa ko sa side na to. Pak! Galing! So, hindi na kayo mahihirapan guys. Kasi, dahil dito. So, yan mga kabox. Daanan pa natin ulit tong kabilang side na to. Ayan. Di ba ang ganda? Yes. Straight na siya at the same time is na-dry. So, I will tell you kung saan ko siya na-order. So, eto. Yan ko sila na-order. So, dalagay ko din sa description box yung link nila para agad niyo mapuntahan. So, napaka-affordable lang nito. Kung ganito lang din, kung bibili lang din kayo ng hair dryer ng iron para sa inyong hair straightener, is ito na lang kasi 2-in-1 na siya. Diba? Ang galing. Last week, nagde-decide ako bumili ng blower. Dahil nga, ito, bagong treatment kasi itong buhok ko. So, decided na parang i-blower ko siya. But, I discovered this one. Very convenient and napaka-easy. Light lang siya at napakadaling gamitin. So, let's continue! A few inches later. So, yun mga kabaks, it's almost done. Ganda. Yun lang talaga masasabi ko. Napakaganda ng product na to. Yan. So, kung gusto niyo bumili, ito yan ulit, ang kanilang page, Shopee account. Yan, yan, yan. So, yan. So, comment down below kung tingin nyo is effective tong product na to. But, for me, this is very effective, lalo na sa mga nagmamadali dyan, pumasok sa kanilang work, sa may mga pupuntahang mga gatherings. I would recommend this product kung gusto nyo umorder. Just go to their account, Shopee account. Ayan. So that's it for today mga kabak. Sana nagustuhan nyo itong video na to. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. So thanks for watching. Bye! See you next time!